what's up? Magandang araw sa inyo lahat dyan. At syempre, nanonood pa rin kayo dito sa Class TV. Yes! Bago tayo magsimula, shoutout muna natin ang ating damit. Maraming salamat. Days! So ngayong araw, magluluto tayo ng sinigang. Sinigang di a classic. Kasi nalilibang ako magluto-luto eh. Na ako ngayon? Ulam vlogger na ako ngayon. Ngayon na yan, nahugasan na natin yung baboy natin. So, kailangan muna natin siyang pakuluan. Tatanggalin natin yung mga something. So, lagyan na natin ng tubig. Yes. At syempre, pakuluan na natin. Ayan, tanggalin na natin yung mga something. Kalimutan kong tawag dyan. Basta. Ngayon, ilalagay na natin ang kamatis. At sibuyas. Yes. Halo natin, no? Pakuluan natin mga 30 minutes. Yes. Ayan. After 20 minutes, no? Ayan, kapag palagay mo, pwede na. Okay na. Lagay mo na yung eto, siling sigang. At kangkong. Ay, sitaw. Kangkong. Siyempre, isabay mo na rin kagad dyan yung yung radish. Radish. Wow, radish. Yes. Mamaya na yung talong, okra at kangkong. Sila muna. Yes. Ayan, i-add na natin yung okra, no? Add na natin yung okra. At ang talong. Ang tangong. I-add na natin yung talong. Hindi pa naman yung talong natin na yan. Ayan, talagang makulo na, no? Luto na yung gulay natin. So, huli natin ilalagay yung kangkong natin. Siyempre, mabilis naman kasi maluto yan, eh. At yung ating seasoning, ilagay na rin natin yan. Maliit yung yung kaldero ko, eh. Lumang rice cooker ko to. Dahil maliit nga yung yung lutuan ko. So, kailangan ko siyang halu-haluin para umabot sa ilalim. Takpan muna natin, lutuin muna natin yung seasoning. Original mix. Putang ina. Tumatawal na yung aso, naaamoy yung sinigang eh. Sarap daw eh. So ayan, luto na siya mga kuys. Putang ina mo, ang sarap nito. Sarap niyan. Yes. Sinigang classic. At ayan na nga. Ang ating final output, napakasarap. Yes. Whoop. Sinigang di a classic. Classic sinigang di a classic. Yes. Whoop. Puta, ang sarap, kuys. Puta. Pinawisan ako, nakadalawang mangkok ako. Ang sarap ng sinigang di a classic. Yes.